Kulba kayong karga sa mong garden soil o Fortuner. Yummy breakfast! Tan taran! Oh, here's the nanganak na akong sister-in-law. Congratulations! Good morning! It's another day. It's Sunday today. Bibo ang balay, kana ko nanay, na akong ate, and they're cooking breakfast. Ay, kasarap. Pinya santol, itlog, tapos na yung naghatag sa ako og saan Almax. Thank you Almax Foods. Bulad nga bangus. Very good. Nice. Our chef cook. Longganisa. But before that, hi Ella. Hola. Mag-car wash at kamay ka na. Huh? Okay, can I help please? No, because you're still a baby. Still a baby, you cannot do this. Hindi ka na ko nangapi dito. Okay. Hugaw kay kong sakyanan kay ni the other day na ako'y gig sa Malay-Balay. After sa... So far. Yeah, that's really far. Wash it. And this is coffee. Coffee. And the little puppy. Okay, wait. Break muna. Let's Bernie's garden. Oh, taas na no. Dagan na ko'y flower. Di na mapas ang okra, gabi nakadagan. Siyempre akong talong. Hoy, there's a bee. There's a bee. Oh, dagang kayo ko ano. Pero kung siya gagmay nga tambok. I plant that. Daddy! Talong, mas dagan akong talong. Daddy! Sili at sal. Daddy! Yes. Ala kong kamatis. Daddy! Dagko na akong kamatis. Daddy! Yes. I saw Tito Donnie. The butterfly. Yes! He's so tiny. Hala, narang kalabasa oh. Tada! Yes. Finally, I have one kalabasa. What's kalabasa? Stress reliever ng mga gulay-gulay. Daddy, what is kalabasa? Squash. Another veggie. Yeah, I just eat squash. It didn't taste like anything. It's yummy. Napay ako diri mga okra. Kani akong pikas ng okra mga niwangon ni. Tapos naman ko'y siling labuyo.
Pero na siling na buyo. Na akong siling nga halang. Tapos ang akong tanglad. Perfect. Hello, my husky. Unyara mo manggawas ha. Kay kaliguan pa mo. But for the meantime, balik sa atong car wash. God! Oh God! Kapoy man yung washing eh. Mang-hire na lang ko ni Ibana. Ibana, kung nanonood ka ngayon, magkano ka ba? Ngunit gingon nga washing, mura dili washing, tubig ratanan. Trapo lang eh, mahugaw rin mga gyapon eh. Kumain na lang ni, kaysa wag yun. Or tapulan lang yun ko. After this, breakfast. Kung mga silingan na, nanibat na. Thank you! My neighbors. Shout out to my buutan ng mga neighbors. Buutan o mga pitfall pag itsasawa. Hello ko dia kang Eric Magat. Also shout out dia kang Robert Lee, kay General, kay Serpel Cruz, kang Buddy Ramos, kay Robert Lagsa, ngayang asawa na dia sa Singapore, kang Maiko Villaroca ba na yung pangalan? Villaroca, Maiko. O dia dayong kang Kokoy. Dia kang Kokoy, sulatan pa. So mura ni. Wala na kayo dagay ko ano sa bunig, i-washing lang kamay kayo, mabiyahe naman kaya po, mahugaw. Kapulan. Pero ligo dayon breakfast. Drink? Yummy breakfast! Tan, taran. Oh, here's the And the naked daddy. bangus. Pag-picture baby para lamig ba? Nabit ako cellphone be. Lumpia ay kalami. Boning na kalami basta na imong mga bayaw sa balay. Lami kayong ko no. Look at that. The scenery. Oh my God. Muna advantage pa na imong mga bayaw na dire. Brad. Let me see. So actually kagahapon nanganak na akong sister-in-law. Congratulations. Pero kwan pa siya, burag na earlier siya, 1 month, no? Malis pa siya. Kailangan dapat na pa siya mga at least a month patana. Pero I think this okay naman kayo. Your legit cousin. Have you seen your cousin? It's a baby girl. It's a girl. So 2 boys and 2 girls na. Oh, okay na. 2 boys. Kuya. Dulong pa.
Pwede na anytime daw karon. Kung paano sa Alvin, magawa ka daw ito. Nabungit siya mo? Alright. So let's eat na. Nabungit siya no? Yeah, it's boneless. Oh. Oh, boneless bulag. Wow. No, dili parat, no? Nice. Sige, sige. Okay yan, salamat. It's yummy. Dili parat. And dapat ang pagkuha ni pinakrispy na. Wow. Rice for me. Is it the bahaw? Is it the bahaw? Yeah. Ngita taon to. Igagaw to na bugo. Paunon pa. Ito na kalingling, powder naman. Bukas pa. Ito nang kuhaan, katong dili na ang baby ba? Silod on milk, silod na milk. Yatch, yatch. Wow! So nami sa isa ka room diri sa ika-55th floor sa Mumbalay. Amo nang disassemble ang kuan double deck. Kay kani nga room amo i-convert into a internet cafe. Okay. So kanipon kuan amo na ni baligya or barter baligya lang. We need cash. Bili. Pero wala pa itaya. May sa gagmay na yung mga pintay ng tayo. Pero pili palit na ito ni Sobi mo. May presyo. So okay, magsugo na mag-online ng doa pa na ako ka anak. So, dire may magbutang og kuan computer, kaya ko magbot sa kog studio na ako. So mo na mong view dire lapit nga farm. Dugay na ko kakunan ni. So mo na ang garden. Mas papa? Mas papa? Pa? Ano di ka? Bago pa nga nebot? Nami diri second floor naghinlo og kwarto. Kaya mong ikuha na ni. Ha? Di na mo ibalin ang mga computer ba? Kani ba sakto na siguro na yun? Kahit sana. Hawa naman nila sa likod yun. Nalampas sa po sila doon. Okay. Kung papa nag-deliver og kuan. Yes. Kung papa naghatag kaway sa pa. Ang airpods nagkuha siya og garden soil. Kulba kayo ang karga sa mong garden soil o Fortuner. Okay na na. Guwapo kay nga garden soil o. Ako ibutang ipuli sa kaduan na ako nga garden para lindot. So dito ako mga talong. Dugan po mga ampanlaya, pipino, nagkuwabay. So this is the top view. Tubig na, tubig. Naghilo na ba? Pit, kung sa mong tungkuan ito, Pit? Okay ka nga amahan, okay ka. Pangapis mo dia. Salamat sa papa.
how to convert this room. Akong mga mga pang climbing o pang travel na mga bags. Para di sa mo magamit ron. Ayan na. Oh yeah. Shout out again sa akong papa nga naghatag og garden soil. Pa, thank you very much pa. So ako na actually update lang gibutang na nako ang mga yuta dito sa akong garden. Okay. Thank you very much akong airpods. And that's it. Please katunangutan na sa akong mga radio online shows. Daghang salamat sa inyong pag-follow na ako sa Spotify. I-search lang ninyo sa Spotify ang Bitok University Podcast na dito ang akong mga online shows na ako BBS uban pa. Thank you very much sa inyong pag-follow o sa tanan mga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you very much. Alright, unsa man yung gusto, pasensya na kung akong content medyo limited lang ako sa akong balay kay work from home man ko. So nara ko halos tanan akong show nara ko diri di ko gagawas gyud. Mugawas lamang galing ko kung nalay importante nga mga meeting or nakoy gig. Pero halos tanan nari ko sa balay. So unsa man sa inyong masuggest, unsa inyong gusto nga makita sa akong vlog diri. Okay? So comment lang below. Daghang salamat again. Thank you very much sa mga nag-like o mga subscribe sa akong Facebook page o sa akong YouTube channel. Thank you very much. I love you guys. See you sa sunod nga vlog. Bye. Boy.